Nag-trend ka na pala noon sa Facebook dahil sa paghuhubad mong ito. Oo, ako na nga yan. Pero matagal na yan. Ano ka ba naman, JR? Sabi mo, di ba tanggap mo kung sino ako? Alam mo, nakakahiya ka. Akala ko simpleng bitch ka lang pero sobra ka. Ayoko na, May! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Hoy, May! Ano ba kasing lugar to? Bawal tayo dito Kamaingay. Maliit na bar lang to at saka isa pa, kilala ko yung bantay kaya nakapasok tayo. Ang sabi mo sa akin sa supermarket tayo pupunta. Akala ko may usapan kayo magkita doon ni Gary. Itinataguan nga ako, Ani. Ang dinig ko sa mga kaibigan niya, dito daw yung bagong tambayan ng walang nini. Alam mo ikaw, May, mula nang pumasok ka ng high school, naging pariwara ka na. Ano bang meron sa mga kaklase mo at nagkaganyan ka Nung elementary tayo, top student ka pa. Tapos ang bait-bait mo. Ani, nakakasawa ngang maging mabait. Ang sarap kayo maging bitch. Ano ba yung pananalita mo Isusumbong na talaga kita sa nanay mo. Ito naman? Alam mo, nagbago ka na rin Nanggaling ka lang ng Singapore. Aba, akala mo kung sino ka na Ngayon na nga lang ulit tayo nagbabanding May, alam mo kung sino talaga sa ating dalawa ang nagbago. Alam mo, kala ko chismis lang yung mga kinikwento sa akin ni Lorraine sa Facebook Abay, totoo pala na naging pakawala ka na talaga. Tingnan mo nga yung suot mo. Huwag ka na nga kasing magulo. Di tuloy ako makafocus sa paghanap kay Gary. Hayaan mo na kasi kung ayaw na sa iyo. Hindi nga pwede. Matapos kong ibigay yung pagkababae ko sa kanya, aba, sinuswerte yata siya. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Yung pagkababae ko nga, anong masama? May! 14 years old pa lang tayo, Diyos ko naman! Ano masama doon? May! Bata pa tayo, Diyos ko naman! Ano bang masama doon? Seryoso ka ba dyan sa tanong mo? May, hindi ko alam kung anong klaseng barkada ang sinamahan mo, pero pwede ba? Tigil mo na yan, please lang! Alam mo, Ani, totoo pala na pag nag-a-abroad yumayabang, no? Mabuti pa, huwag na tayo mag-usap. I-enjoy mo na lang yung bakasyon mo dito sa Pinas. Sige na, umalis ka na nga, iwan mo na ako dito. May, text-text na lang Salamat, nag-enjoy akong kasama ka. Text-text ka dyan. Alam ko namang after this, wala na. Kilala ko kayo mga lalaki. Alam mo, kakaiba ka talaga. Napaka-honest mo. Ano ka ba? Kung laruan lang kami sa paningin nyo, laruan rin kayo sa paningin ko. Alam mo, lalo ako na-attract sa'yo niyan. Seryoso ako. Kita tayo uli bukas Check-in tayo uli. Wag na, tama na to. Lasing lang tayo kagabi. May naman. Sige na, Ang pumayag kulit ka mo na. Sige, pero after ng kita natin bukas, wala na Kakaiba ka talaga, May Tama yung sinabi ni Michael. Michael? Si Michael, di mo na maalala. Tayo magkakasama sa inuman nun. Magkasama pa nga kayo, umuwi sa kanila. Oo, naalala ko na. Andito na pala ulit yung kaibigan kong bakasyonista. Kamusta? Ikaw ang kumusta? Hindi ba na ako kinausap mula nung last vacation ko dito? Kasi naman napaka-kontrabida mo kinakausap mo na ako, meaning okay na tayo? Oo na. Asan pala si tita? Matin ng party. May, I've heard a lot about you Kailan ka ba aayos? Ano na naman ba yun? May, tandaan mo, bata pa tayo. Bata ka pa. Alam mo na yung consequences ng unsafe sex.
Pwede yan mag-lead sa teenage pregnancy na alam kong hindi mo pa kaya sa ngayon. So, nag-a-assume ka na unsafe yung sexual activities ko. May, I heard lagi ka raw nasa inuman. Lagi ka raw nakikita na iba't ibang lalaki ang kasama tapos ang nanay mo, panay daw ang talak sa'yo kasi ginagabi ka ng uwi. Teka nga, bakit nga pala amoy alak ka ha? Ang aga-aga ha? Para ka namang si nanay, ang ingay mo. Anong amoy alak ka dyan? Kagabi pa ako uminom. Uy May, makinig ka ha. Pwede ka rin makakuha ng sakit dyan sa ginagawa mo ha. Pwede ka rin mapahamak dahil sumasama ka sa mga hindi mo kilala. Tapos sinisira mo pa kalusugan mo sa kakaalak. Ano ba? Ani, alam ko. Alam mo kung ganyan ka ng ganyan, ang ingay mo, umalis ka na nga. Girl, concern lang ako sa'yo. Alam kong hindi ka ganyan eh. Kaya nalulungkot ako sa mga nababalitaan ko. Alam mo, para sabihin ko sa'yo, sa dami ng lalaki nakakasex ko, tingnan mo, nabuntis ba ako? Nagkasakit ba ako? I am so fine. So shut up ka na lang, tas umalis ka na, please. Alam mo rin, May, sabay tayo lumaki at concerned ako sa'yo. Ayoko nang nakakarinig ng kung ano-ano masasamang balita, May. Huwag mo sayangin ang buhay mo, ano ba? Alam mo, girl, parang baliktad eh. YOLO, di ba? You only live once, kaya eto, ini-enjoy ko yung buhay ko. May, hindi pag-enjoy ang tawag dyan. May nanay ka na tinataguyod ka kahit mag-isa lang siya. Ako nandito ako para sa iyo. Kahit minsan lang ako nakakauwi sa Pinas. May, isang tawag o PM lang, dadamayan naman kita eh. Sino ba yung kachat mo ha? Walahan, si Annie, yung friend kong nasa abroad. Bakit parang mayat maya naman kung mag-chat sa'yo? Wala, nangangamusta lang yun. Hello, Annie. Wait lang ha, mahina yung signal eh. Sige, JR, salamat sa paghatid. Love you. Sige Han, ingat ka. Bye. Hello, May. Bakit di ka nagre-reply, ha? Kasi kasama ko si JR. JR? Yan ba yung classmate mo na jowa mo na? Yung basketball player? Hindi. Iba yun. Tapos na kami nun. Si RJ yon pero oo, classmate ko rin si JR. Aba, mahusay! Sinong sunod? Si JC at si Jay. Mapagbiro ka talaga. Ba't ba napatawag ka? Wala lang. Napanaginipan kasi kita eh. So, yun. Ba't ano nangyari sa panaginip mo? Wala. Ayun, malandi ka pa rin hanggang sa panaginip. Grabe to. If I know, ginagawa mo na naman akong excuse as usual. Siguro ang dami mo na naman ka-PM sa Facebook tapos pag nahuli ka ng jowa mo, sinasabi mong ako ang ka-PM mo kahit hindi. Tama ba? Ano ka ba? Tama ako, no? Naku, wala ka pa rin pagbabago. Hayaan mo na. Yun na nga lang yung magagawa mo for me. Excuse me, wag mo ako ini-involve sa mga kalokohan mo, no? Ikaw, ha? Tigil-tigilan mo yung kakachat sa mga foreigner, ha? Baka mamaya matulad ka sa friend ko na inuto, magubad. Tapos saka-screenshot pala lahat ng pagbobolt niya. Grabe to. Wala naman ako masyadong kachat na foreigner. Yung iba, Pinoy din naman. Oh, so? Di mo dinideny na nagsasend ka ng nude pics? Kaloka ka! Alam mo, wala ka ng paki doon. Inggit ka lang, no? No way! Dapat pahalagahan mo yung katawan mong yan dahil iisa lang yan, no? Naku, may sinasabi ko talaga sa'yo. Siya, tama-tama na. Nga pala, may good news ako sa'yo. Diyan na ako magka-college! Anong good news doon? Bad news yan for me. Ang sama nito. Bakit naman? Kasi mas lalo mo ako matatalakan. Sabihin mo saan ka magka-college para iwasan ko mag-enroll doon. Nako, kahit pa di tayo maging classmates, bantay sarado ka sa akin, babae ka. Bay na nga, nasira lang araw ko sa'yo. Alam mo, May, sobrang proud ako sa'yo. Hindi mo naman sinabi na kailangan ko lang palang umuwi dito sa Pilipinas at pumasok sa parehong school para magtinuka uli. Uy, ang feeling mo ha. Nagbago ako para sa sarili ko. College na ako kaya dapat magtinuna. Ay, salamat naman at naisipan mong magbago. Akala ko talaga, bitch ka na forever. Alam mo, Ani, ini-enjoy ko lang ang buhay ko. Ang mahalaga, nagbago na ako, di ba? Alam mo, nakakatuwa ka.
Hindi ka na nga gumigimik, hindi ko na nakikita na may jowa ka. Hay, sana tuloy-tuloy na, no? Dami mong drama. Bilisan mo naman maglakad. Paano tayo aabot sa sale kung ganyan kakabagal? Oo na. Teka, sino pala yung lalaking kinawayan mo kanina? Nakalimutan ko na itanong. Si JR, ex ko. Wait, di ko maalala. Sino doon? Sino sa kanila? Ang dami. Basta yung isa kong ex nung high school. Nakakatuwa nga, ngayon ko lang siya nakita ulit eh. Sus? Bakit? Ilang buwan lang ba kayo nun? Saglit lang din. Pareho naman kasi kaming maloko. Teka, bakit parang hurt ka pa? Kasi isa siya sa mga ex ko nung nagsawa sa katawan ko, ayun, iniwan ako. Pero okay lang. Alam mo kasi, pinapakita mo sa kanila noon na deserve mo yon. Honestly, hindi dapat ganun eh. Hindi mo dapat hinayaan. Kasi maganda ka, mabait ka. Aba, lahat na nasa sayo na, no? Oo na po, Manang Ani. Tama na nga yan, nakaka-bad vibes ni. Ang ganda-ganda ng araw ko. O, sino na naman yung kachat mo ha? At bakit todo ngiti ka? Si JR, ayun, inad ulit ako sa FB. Naku! Ayan na naman siya. Back to normal ka na naman ba ganun? Ang judger mo talaga. Palibasa yung love life mo. Walang kakulit-kulit. Naku, May. Wala namang masama na mag-love life. Basta isa lang. Sobrang colorful nung sayo noon eh. May, thank you ha, na nakipagkita ka uli sa akin. Oo naman. Puro kaway lang kasi tayo nung last nating nagkita eh. So, kamusta ka na? Okay lang, ito. Bagong buhay. May, about our past Huwag relationship. na. Past is past na. May, sana bigyan mo pa uli ako ng chance. Kasi, minahal naman kita. Kaya lang ano. Kaya lang ano, bitch ako. Ganon? Hindi naman sa ganon. So gusto mo magkabalikan tayo, ganun ba? Oo, May. Kung gusto mo, liligawan kita uli para ma-prove ko na seryoso ako. Huwag ka naman ligaw. Busted ako kagad, ganon. Huwag ka naman ligaw. Ligawan mo na lang ako habang tayo na ulit. Ha? Ano? Ayaw mo ba? Hindi sa ganon. Talaga, May? Salamat. Salamat sa chance na to, ah. I love you, hon. I love you too, JR. What? Kayo na uli ni JR? Oo nga, promise magbabago na ako. Teka, May. Di ba sabi mo, nang magsimula ang klase, nagbago ka na? Ani, syempre hindi ko naman agad maalis sa sistema ko yung mga kalokohan ko, no? Pero at least mild na lang. Chat tsaka text na lang, ganun. Wait then. So mula nung pasukan until ngayon, so 4 na buwan mo na akong niloloko? Hindi totoong nagbago ka kaya ngayon ka nangangako na magbabago ka na talaga? Look, Ani, kita mo naman, diba? Nagsikap na ulit ako mag-aral. Pero hindi ko na nga lang nakwento sa'yo na may nakatext ako o kaya nakakachat pa kasi alam kong yan yung magiging reaction mo. May, ano pa? Ano pa ang alin? Ano pang tinatago mo sa akin? Wala na, promise. I don't believe you. Alam mo, mabuti pa ngang nagkabalikan kayo ni JR para siya na lang ang bahala sa'yo. Kasi ako, sobrang sawang-sawa na ako sa'yo eh. Ayoko na maging kaibigan mo. Ani naman eh. Kausapin mo na lang ako kapag ka talagang nagbago ka na. Grabe, Han. Ang ganda ng movie, no? Salamat sa treat, ah. Welcome. Anything for you, hon. Han, happy 2nd anniversary. Happy anniversary, hon. Akala ko, nakalimutan mo na. Bakit ko naman makakalimutan? Cute-cute mo nga kasi parang kanina ka pa nagkukunya rin nagtatampo sa akin ng walang dahilan. Iniinis lang kita talaga. Alam mo, ikaw, kung di ka lang ganyan ka-cute na Thank you, ha, na dumating ka ulit sa buhay ko. Nakumpleto yung pagbabago ko dahil sa'yo eh. Alam mo, lahat naman tayo may mga kalokohan na gawa pero it's all in the past. Ang mahalaga, eto, magkasama tayo, nagmamahalan. Promise, walang iwanan ha. Promise, Han. I love you. I love you too. Han, sorry pala ha.
Di na ako makapag-stay sa bahay niyo mamaya. Magkikita pa kasi kami ng mga classmates ko. May research kami. Grabe naman Sunday, pero school pa rin yung nasa isip mo. Mahirap kasi yung research namin eh. Grabe nga eh. Kakaumpisa pa lang ng SEM pero labanan na agad ang mga topics. Ano bang topic nyo, Han? Wala pa kaming final pero anything na nag-trend over the past few years siguro. Sige Han, basta habang andun ka, text mo ako ha para hindi kita mamiss. Oo naman. Ito talagang hand ko. Napaka-sweet. Han, may tanong ako. Yes, ano yun? Sa palagay mo ba ikaw na yung magiging asawa ko? Oo naman. Future wife ko. Ano ka ba? Wala ngang iwanan, di ba? Talaga, Han? Hmm. Kasi, alam mo naman, may kalokohan nga ako nun, di ba? Shh. Kasasabi ko lang kanina, di ba? Tanggap ko kung ano at sino ka at ano man nakaraan mo. Dahil wala namang perpekto sa mundo. Han, sobrang excited na ako makatapos ng college at makapag-work. Konting tiis na lang, Han. Teka, bakit naman? Para maging mag-asawa na tayo. Para araw-araw na kitang makakasama. Han, pangako. Pag nagpakasal na tayo, gagawin kitang reyna. Kasi sa ngayon, prinsesa pa lang kita. Grabe sa hirit ah. Teka na, kain na tayo. Saan mo ba gusto? Oh, JR. Aga mo naman. Mamaya pa yung pasok ko ah. Nandyan ba si tita? Wala, namalengke. Bakit? Mag-usap tayo. Sige, pasok ka. Ano ba yon at napasugod ka ng ganitong kaaga? May tapatin mo nga ako. Nagsisend ka ba ng nude photos noon sa mga foreigners? Ba't ka naman gagawin yun? Sagutin mo yung tanong ko. Hindi. Kadiri ka naman. Eto yung kadiri. May tatanggi mo ba, May? Nakita ko rin yung katawan mo. Alam kong ikaw to. Saan mo ba yun nakuha? Paano? So sa'yo nga ang photos na to. Ang malupit pa doon, nag-trend ka na pala noon sa Facebook dahil sa paghuhubad mong ito. Oo, ako na nga yan. Pero matagal na yan. Ano ka ba naman, JR? Sabi mo, di ba tanggap mo kung sino ako? Alam mo, nakakahiya ka. Akala ko simpleng bitch ka lang pero sobra ka. Sobra ka naman! Sandali, wag ka naman umalis! Bitiwan mo ako! JR! Hindi pa naman tayo nung nangyari yan ah! Wala akong pakialam kung kailan mo to ginawa. Tama na. Ayoko na, May! Oh, anong ginagawa mo dito? Ani, tulungan mo ako. Alam ko naman may tampo ka pa rin sa akin eh, tsaka... At hindi na tayo masyadong close pero kailangan kita. Eh, di ba ikaw itong busy sa boyfriend mo? Eh, bakit anong nangyari? Ani, nalaman na ni JR na dati ako nagsisend ng mga hubad na picture sa ibang tao. Anong tulong magagawa ko? Magbura ng mga photos mo? Ani, hindi ko kasi alam paano nakita ni JR yun eh. Matagal na kumalat yun at kala ko wala na yung mga pictures na yun. Alam mo, ang nakaraan pwede mong kalimutan pero hindi ibig sabihin na wala nang maiiwang marka. Lalo na sa panahon ngayon na ang galing na mag-download at save ng mga tao. Alam mo girl, sinabihan na kita noon Oo na nga, malinaw kasi. Ewan ko ba anong pumasok sa isip ko at gawa ko yung mga ganon. Pero bakit naman of all people si JR pa yung makakakita ulit noon? Eh, teka nga. Akala ko ba alam lahat ni JR ang kalokohan mo noon? Eh, bakit nabigla pa siya sa mga pictures mo na yun? Ano ka ba naman? Siyempre, hindi ko kinuwento yung part na yun. Ani, seryoso ako sa pagbabago pero... Pero ano, kami, hindi ka namin magawang seryosohin? Selfish ka kasi, Mi. Puro ka lang pagbabago mo, pagsisimula mo ng bagong chapter, puro ikaw lang. Pero konting temptation lang, bumibigay ka na. At nakakalimutan mo kaming mga pinangakuan mo. Pero Ani, siguro naman mapapatawad ako ni JR, di ba? Di ba? Teka, ano ba kasi talaga nangyari? May school project kasi sila.
Siguro kakahanap nila ng nag-trending over the past few years, lumitaw yung pangalan ko. Eh, nun naman si JR, puro Dota lang yan eh. Kaya hindi niya nalaman ng mag-trending yun, di ba? Alam mo, yun nga yung nakakaloka eh. Ako rin, hindi ko alam eh. Ang alam ko lang, nagsisend ka ng photo sa mga kachat mo na ilang beses ko namang sinabing tigilan mo na. Yun na nga eh, doon na nga yun. Matino na ako talaga. At pinipilit ko magpakatino, pero bakit ngayon pa? Eh, ano bang sinabi niya sa'yo? Pumayag siyang magkita kami mamayang hapon. Basta May, ako, pagod man ako magpayo sa'yo. Masasabi ko lang sa tindi ng pinagdadaanan mo, eh, alam mo na dapat yung tama at mali ha. Kaya kahit buwisit ako sa'yo, pag may problema ka, pumunta ka lang dito or i-text mo ko. Thank you, Annie. Ano ba? Dikit ka na naman ng dikit eh. Grabe naman to. JR, ba't ba ang cold mo sa akin? May, kahit napatawad na kita at tayo na uli, alam mo namang malaki ang tampo ko sa'yo. Ito na nga, gumagawa na nga ako ng paraan mo. Alam mo, magbago ka. Yun lang ang tanging paraan. Eh bakit ba hindi ka naniniwala na nagbago na ako? Sorry pero sa ngayon hindi. Minsan ako nagtiwala sa'yo at sinira mo yun. Kaya nga gagawin ko lahat para pagkatiwalaan mo lang ako ulit eh. May, hindi mo ba alam kung gaano kalaking kahihiyan ang naramdaman ko? Ang nakita namin ng mga classmates ko ang scandal photos mo. Mabuti na nga lang at hindi nila alam na GF kita. At buti, medyo iba pa ang itsura mo noon. Ano? Pakiulit nga. So kinakahiya mo ako sa mga classmates mo? Oo. Nakakahiya kasi talaga eh. Kaya ikaw, huwag ka magtatag ng photos nating dalawa sa FB ko ha. Pero sa bagay, marami namang tao na nagkakamukha eh. Kaya okay na rin siguro. So ano to? Ungkata ng nakaraan? Sumbata na ba yung kasunod, ha? May, ayoko lang mapahiya pa lalo. Hindi mo kasi alam ang pakiramdam na may karelasyon kang dating nag-trending dahil sa nude photos niya. Hindi mo rin kasi alam yung pakiramdam ng babaeng gusto nang magbago pero pilit pa rin hinahabol ng madilim yung nakaraan. Alam mo, kanina pa ako naiinis sa'yo eh. Umuwi ka na nga. Uwi na talaga ako. Ay, nako girl. Saglit lang ako nakawala ah. Eh, ano ka mo? Away bati na ang relasyon ninyo? Kung may bayad nga lang yung araw-araw namin pag-aaway, baka mayaman na kami. So, ang tanong, hanggang kailan ka tatagal? Hindi ko rin alam. Biruin mo maghihiwalay kami tas magbabalikan. Lambingan tas tampuhan. Lumilipas yung isa o 2 araw nang hindi kami nag-uusap o nagkakaayos. So, ang punot dulo ay ang scandal photos mo, tama? Idagdag mo pa daw na parang kinakahiya niya ako. Kasi nga kumalat sa Facebook yung photos na yun. Yung dating masayang relasyon namin parang puro lungkot na lang ngayon eh. Eh baka naman kasi negative rin ang response mo, girl. Tandaan mo, kung walang scandal photos, walang ganyang mangyayari. Inaamin ko na pumapatol talaga ako sa mga hinaing niya. Nasa sobrang guilty ko, imbis na mag-sorry gaya nung una, parang naririndi na ako. At galit na lang din yung tugon ko sa mga sinasabi niya sa akin. Kahit alam mong mali ka, bibigyan mo pa rin ng katwiran. Alam mo, just make him feel na sincere ka sa apology mo. The truth is, ayoko naman kayo magkabalikan, but since pareho kayong nag-agree na magkabalikan, I'm pretty sure ang goal nyo is to make things better. Di naman siya nang bababae or... OMG. Bakit? Oh shucks! Si JR ba yun? May ka-holding hands na girl. Mukhang kaklase niya yun. Go fight na! Tara na, umuwi na tayo. Teka May. Aba, dito mo dapat nilalabas yung tapang mo ha. Go na, confront mo na si JR. Baka loko yun ha.
Hindi pa nga kayo ayos ng bababae pa? Halika, umuwi na nga tayo, sabi. May, don't tell me na this is not the first time na nakita mo siyang niloloko ka. Basta. May naman! Akala ko naman cold lang siya sa'yo. Eh yun pala, sa iba siya naghahanap ng init. Ano ba naman yan? Umuwi na lang tayo. Ako na lang bahalang makipag-usap kay JR, okay? May, kailan ka ba susuko? Saan naman? Kasi alam mo namang nag-iba ang trato ko sa'yo, di ba? Huwag mo nang ituloy yung sasabihin mo, JR. Gusto ko lang malaman. Dito sa away-bati nating relasyon, sa kabila ng lahat ng to, mahal mo ba ako? Minahal mo ba ako? May, mahal kita. And I'm so sorry. Nakita ko kung gaano ka nagtiis. At sana, habaan mo pa yung pasensya mo sa akin. Sana, maintindihan mo na labis akong nasaktan sa pangyayari. JR, naiintindihan kita. Kaya sabay nating aayusin ang lahat. May salamat talaga. Sana wag kang magsawa na magpasensya sa akin. JR, mahal kita eh. Kaya pagpapasensyahan kita. Sana naman ganun ka rin sa akin. May, bigyan mo pa ako ng konting panahon. Makaka-recover din ako dito. Sa ngayon, pagpasensyahan mo na lang ako. Pero pangako, hindi na ako titingin sa iba. Oo, please lang. Akala mo lang, kaya ko yun pero hindi eh. Sa lahat ng pasensya na kaya kong ibigay, yun yung isang side na hindi ko talaga matanggap eh. Pero tiniis ko kasi mahal kita eh. I love you, hon. I love you too, Han. Alam mo na miss ko yung pagtawag mo sa akin yan. Miss ko na rin yung dating tayo. Yung masaya at walang gulo. JR, anong ginagawa natin dito sa City Hall? Magtatanong lang tayo ng requirements Requirements na? sa pagpapakasal. Kasal? Oo. Di ba usapan natin? Pagkatapos ng kolehiyo, ikakasal tayo. May blessings na rin ako mula sa nanay mo. Pero JR, Oh, bakit parang ayaw mo? hindi, nagulat lang talaga ako. Binibigla mo naman ako eh. Sorry sa way ng propose ko ha. Sigurista lang. Di ka na kasi makakapag-no pag ganito. Ano ka ba? Hindi ako tatanggi. I love you, hon. I love you too. Teka, anong ginagawa mo? Tatawag lang ako kay Annie. Wait lang, mahaba pa naman yung pila eh. Ay, excited ang han ko. Sige, tawagan na. Annie, hello! Oh, hello, May. Bakit ang aga mo naman tumawag? Tuwang-tuwa ka, ha? Annie, ikakasal na ako! Ang saya! Ha? Ikakasal na kami ni JR! Talaga? Eh, ba't parang ayaw mong maniwala? Ano ka ba? Eh, congrats kung ganon. Masaya ako for you. Masaya din ako. O basta, ha? Dapat may role ako dyan sa kasal mo. Oo, tagabayad sa reception. Okay lang. Ang tibay mo talaga, girl. Basta ha, punta ka sa kasal ko. Excited na ako sobra. In fairness, girl, ha? Hindi ko talaga ine-expect na ikakasal kayo. Ang bilis ng pangyayari. Talaga natupad yung sinasabi mo noon na after college, husband mo na siya. Ang saya ko. Pero ayoko magpakasaya ng todo kasi baka may mangyari masama eh. Ano ka ba? Wala naman siguro. Di ba sabi mo nagbago na naman uli si JR? Ewan ko. Oo, nagbago pero may kutob akong pwedeng bumalik yung pagkaasar niya sa akin eh. Basta magtino ka, ha? Ilang years ka naman ng matinuo, so sa palagay ko, wala naman ang mangyayaring masama. Sana nga. Tingnan mo nga ang saya niya, oh. Proud na proud kang itinuturo sa mga kaibigan niya. Kaya nga eh, siguro hindi na rin naman niya ako kinakahiya.
Pero masaya na ako na bubuo kami ng pamilya namin, Ani. Basta tandaan mo, iwasan nyo na yung away-bati ha. Normal naman yan lalo na sa mag-asawa. Pero huwag nyo palilipasin ng isang araw na hindi kayo nagkakaayos, okay? Opo, Manang Ani. Aray ko! Teka, nasasaktan ako. Ano ba, JR? Bakit mo kinakausap si Kuya Lawrence, ha? Anong masama? Kapatid mo yun, di ba? Oo, kapatid ko nga. Kapatid kong lalaki na baka akitin mo rin. Dahil ganun talaga yung ugali mo. JR, ano bang nangyayari sa'yo, ha? Nung unang buwan natin, okay naman, pero bakit habang tumatagal, bumabalik ka na naman sa ugali mo? Tapos ngayon, napakaseloso mo, tsaka paranoid ka na rin. Ano ba? Simula ngayon, bawal ka nang lumabas, ha? Huwag ka nang lalabas ng Ano ba bahay! naman, JR? Minsan na lang ako magkaroon ng kausap kasi tayong dalawa lang naman dito at nasa trabaho ka naman palagi. Tandaan mo, ha? Huwag mong kakausapin yun. Once a bitch, always a bitch! Kay Kuya, pwede pa ako magtiwala, pero sa'yo, hindi! May, anong ginagawa mo dito? Bumibili. Tindahan to, di ba? Halika, doon tayo mag-usap sa loob. JR naman. Ang lapit lang nito, pati ba naman dito bawal akong magpunta? Pumasok ka na sa loob kung ayaw mo dito tayo magkagulo. Ah! Ha? Ikaw babae ka, ha? Hindi ka na natuto! Ah! Aray ka! Ano ba naman, JR? Ay! Ang sakit-sakit! Ba't mo ba ako sinusuntok? Oh! Sobra ka na. Ha? Bakit ka lumabas ng bahay, ha? Di ba sinabi ko na sa'yo nakaraan na huwag kang lalabas! Bumili lang naman ako ng makakain eh. May pagkain naman dito, ah. Talagang ginagalit mo ako! Ha? Ha? JR, huwag mo naman sa akin tutok yan! Ha? Natatakot ako, sobra ka na! Mas sumusobra ka na. Ha? JR, sobrang bigat ng kamay mo! Ang sakit-sakit! Kasabay ng pananakit mo eh, parang tinatapakan mo rin pagkatao ko! Hindi ko kailangan tapakan dahil noon pa man, sinira mo na yung pagkatao mo! Hindi naman tayo ganito nung di mo pa nakita yung mga pictures na yun ah! Okay naman tayo dati! Bakit mula nung naghinala ka na ng walang basihan? Yung puso natin dati na puno ng pagmamahal, nagtalo na ng isip at ng puro duda! Kasalanan mo naman, di ba? Ikaw ang nagsimula nito. Sana, kung gagawa ka ng ganong kalokohan, kahit pa nakaraan na yon, sana, sinigurado mong walang bakas! Hindi ko naman ginusto makita mo yung JR eh! Matagal na yun eh! Pwede ba? Di ba kaya nga tayo nagpakasal kasi ang gusto natin magmahalan habang buhay, ha? Pero paulit-ulit kang gumagawa ng mga bagay na kinasasama ng loob ko! May, hindi mo tinutulungan na mawala yung galit sa puso ko! Paano nga mawawala kung hindi mo pinapakawalan, ha? Oo, inaamin ko hindi ako perpekto para sa'yo eh. Madami rin akong topak, marami akong pagkukulang pero ginagawa ko yung lahat para maayos kaya lang ayaw mo. So, anong gusto mo? Hiwalayan mo na ako? Hindi, JR. Ang gusto ko lang naman na kahit magtalo tayo, sa huli lambingin mo naman ako. Makita ko yung JR na minahal at nagmahal sa akin. Sabihin mo nga, kahit pa mahal kita, paano ko makakalimutan yung lahat ng kalokohan na ginawa mo noon? Pinipilit ko, May. Pero tuwing nai-imagine ko na lumalabas ka, na may kausap ka, na may nakakakita sa'yo, May, naninikip yung dibdib ko. JR, magtiwala ka lang, please. Hindi. Pasensyahan tayo. Dito ka lang sa kwarto at ako ang bibili ng lahat ng kailangan mo. Huwag ka rin magtatangka na kunin ang cellphone mo. Itatabi ko muna. Mabuti nang nag-iingat.
Anong ginagawa mo? Bakit ka nag-i-impact? Hindi ko na kaya, JR. Aalis na lang ako. Para na akong preso dito. May sandali. JR, susunod na lang ako kay nanay sa probinsya. Nag-aalala rin ako sa kanya eh. Wala siyang kamalay-malay sa mga dinadanas ko dito. Hinayaan ko siyang umuwi na nun sa probinsya dahil sabi niya sa akin may tiwala siya sa'yo. Pero sobra na. Tama na. Sandali. Teka lang, May. May, ano ba? JR, tama na. Alam mo, pareho lang tayo nasasaktan sa away-bating relasyon na to eh. Mas malala pa ngayon dahil may pisikal na sakitan na at umabot ka na sa puntong kinukulong mo na ako. Ayoko lang naman may mambastos sa'yo sa labas eh. Bakit? Kasi iniisip mong easy to get ako? Na-bitch pa rin ako kagaya dati. JR, magtiwala ka naman. Alam mo naman, di ba? Nagtiyaga ako sa'yo kahit pa maling-mali mga ginawa mo sa akin. Nanalig ako sa relasyon na to, JR eh. Pero May, di ko maiwasan na magalit eh. Magduda, magselos, lalo na ngayong asawa na kita. Tapos ano? Anong plano mo, ha? Habang buhay mo ko tatago dito, ha? Sabihin mo nga, masaya ka ba na tinatago at kinukulong mo ko? Alam mo ba na ilang beses nang dumaan dito si Annie? Katok ng katok! Doorbell ng doorbell! Anong sasabihin mo pag nagkita kayo? Na ginawa mo na akong preso, ha? May, hindi naman sa ganun. Gusto lang kitang turuan ng leksyon. Leksyon? Nagpapatawa ka ba, ha? JR, hindi na ako bata eh. Hindi na tayo bata! Hindi ko kailangan ng leksyon! Ang kailangan ko yung asawa na tatratuhin ako ng maayos! Di ba sabi mo nung pag kinasal na tayo magiging reyna ako? Di ba sabi mo yon? Eh bakit mas masahol pa ako sa hayop ngayon, ha, JR? May, patawad. Patawarin mo ako. Sorry, May, please. Huwag ka nang umalis. Pangako, hindi na kita sasaktan at ikukulong. Saka, gusto mo mag-work, di ba? Sige, papayag na ako, May. Pwede ba? May pagluhod ka pa ngayon eh. Hindi mo na-realize na lahat ng pasa sa katawan ko, lahat ng sama ng loob ko eh dahil sa galit ka. Galit ka lang. Mahal na mahal kita, May. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako sa lahat ng mga kaguguhan ko. May, sorry. Sorry na nagpatalo ako sa isip ko. Sorry kasi hindi ko na ipakita sa'yo na mahal kita. May, give me one last chance, please. JR, tama na. May, parang awa mo na. Pipilitin ko magbago. Sabahan mo ako magbago, May. Baka ako hindi na talaga mauulit. May, hindi ko kaya mawala ka. Alam mo, JR, sa kabila ng away bati nating relasyon, hindi naman talaga kita kayang iwan eh. Siguro tanga nga ako. Pero sige, bigyan natin ng panahon ng isa't isa na makabawi. JR, tumingin ka sa akin. Huwag mo sayangin to, ha? Please, mahalin natin yung isa't isa gaya ng dati, ha? Oo, May. Oo, May. Pangako. Hindi na maulit talaga. I love you, ha? Mahal na mahal rin kita, JR. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.